Sa mga pangunahing balita, isa patay sa sugatan matapos masagasaan ng sasakyan habang nagja-jogging sa Naga City. Drug den sa Masbate City sinalakay, 3 suspect arestado. Bago nganing palay ng mag-asawang senior citizen sa Legazpi City, sinadyaw manong sunugin. Kamilay Kalbay may paalala sa mga kawani ng media sa nalalapit na halalan. Campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon matagumpay. At Zero Shadow Day na saksiyan sa lungsod ng Legazpi. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-25 ng Abril taong kasalukuyan. Patay ang isang negosyante habang isa pa ang nasugatan matapos na masagasaan ng isang sasakyan habang nagja-jogging sa Naga City kaninang umaga. Driver nakatulog umano sa gitna ng biyahe. Narito ang buong detalye. Patay ang isang negosyante habang isa pa ang nasugatan matapos na masagasaan ng isang sasakyan sa Magsaysay Avenue, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, alas 5:40 kaninang umaga. Dead on arrival sa Bicol Medical Center ang biktimang si Catalino Belardo Ebonete, residente ng Zone 2 Concepcion, Pequeña, Naga City. Si Belardo ay nasagasaan habang nagja-jogging ng isang Suzuki Ertiga na minamaneho ng 22 anyos na nursing student na si Gwyneth, residente ng Balewag Viejo, Minalaba, Camarines Sur. Nasugatan din ang isa pang nagja-jogging na kinilalang si Christine San Juan Erobi, 32 anyos, na empleyado ng gobyerno at residente ng Blaser Street, Calawag, Naga City. Ayon sa ulat, unang nasagasaan si Belardo pagkatapos ay bumangga ang Suzuki Ertiga sa gutter bago masagasaan si San Juan. Pag-alaman din dito sa ating follow-up investigation na yung driver daw na babae ay inabutan ng antok. Walang po siya ng control sa sasakyan. Kaya yung sasakyan ay hindi niya sinasadya, nakabig niya o yung sasakyan pumunta dito sa bandang shoulder ng kalsada kung saan nandun din yung dalawang jogger. Lumalabas naman sa investigasyon na papasok na ng kanilang paaralan ng sospek, subalit nakatulog ito sa gitna ng biyahe. Pag-exercise pa din tayo ng ingat, yung caution, lalo na kung medyo inaantok, pwede naman po siguro tumabi, magpahinga, lalo itong hindi natin kabisado yung ating dinadaanan. At kahit po maluwag yung kalsada, kailangan pa rin ang iba ay pag-iingat. At sa mga joggers naman po, nalagyan may kapay natin na kung mapipwede iwasan po yung mga major na kalsada, doon na lang po tayo sa area kung saan konti ang dumadaang mga sasakyan. Nasa kustodiya ng Police Station 2 ng Naga City Police Office si Gwyneth habang inihahanda na rin ang mga dokumento para sa pagsasampa sa kanya ng kaso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa Goa, Camarines Sur, isang rider ang nasawirin matapos na makabangga sa isang pampasaherong tricycle. Muli namang nagpaalala sa lahat ng motorista ang PNP. May report si May Insinares. Isang rider ang nasawi matapos na makabangga sa isang pampasaherong tricycle sa Barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur, alas 10:30 ng umaga nitong Miyerkules. Kinilalang rider na si Victor, hindi niya tunay na pangalan, 43 anyos, residente ng Barangay Tierra Nevada, Tinambak, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang driver ng tricycle na si Pedro, hindi niya tunay na pangalan, 51 anyos, residente naman ng Barangay Maymatan, Goa, Camarines Sur. Ayon sa ulat ng Goa Municipal Police Station, paliko ang tricycle sa kaliwa patungo sa Philippine Science High School upang ibaba ang dalawang pasahero nito. Nang bigla itong mabangga ng motorsiklong minamaneho ni Victor na patungo ng Goa. Sa lakas ng impact, tumama ang ulo ni Victor sa kalsada na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nagtamo naman ng minor injuries ang driver ng tricycle at ang dalawang pasahero nito. Siguro, nung nag-apply na siya ng preno, hindi kinaya ng preno, nabangga niya pa rin yung tricycle. Inaantay pa ng pulisya kung magsasampa ng kaso ang naiwang pamilya ng rider. Initially, nagkausap na po sila
So pati yung operator ng tricycle, nagkausap na po sila and yun, parang nagkaroon yata ng kaunting usapan. Muli namang nagpaalala sa lahat ng motorista ang GOA MPS na maging maingat sa pagmamaneho at sundin ang mga batas trapiko. Iwasan ang pagmamaneho ng mabilis lalo na sa mga kurbadang daan at maging alerto sa paligid. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. 3 individual na sangkot sa iligal na droga ang dinakip ng PDEA Bicol sa sinalakay na drug den sa Masbate City. Nasamsam sa kanila ang mahigit 81,000 pesos na halaga ng shabu. Nagbabalik si May Insinares. 3 individual na sangkot sa iligal na droga ang nadakip ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol sa sinalakay na drug den sa Purok 5, Barangay Maingaran, Masbate City kahapon. Kinilala ang mga suspect na sina alias Pia, 43 anyos, ang kanyang asawa na si alias Christian, 32 anyos, at ang kanilang drug den employee na si alias Corazon, 32 anyos, pawang residente ng Barangay Maingaran. Nasamsam sa kanila ang 5 pakete ng hiniinalang shabu na may bigat na 12 grams at nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon kay Carlo Fernandez III, tagapagsalita ng PDEA Bicol, matagal nang minamanmanan ng kanilang ahensya ang mga suspect dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Approximately 2 to 3 years ago, nahuli na rin po itong mga asawang ito para sa parehang kaso din po sa drug dealing. Nasa kustudiya pa ng PDEA Bicol ang 3 akusado at maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa more or less, mas mataas na po sa 70% ang ating drug clearing operation yan. Marami na drug clear. Ngayon po, ina-assess po natin lahat yan. Taon-taon naman, ina-assess po natin kung mariretain nila ang drug cleared status. Kasi ang pagiging drug cleared status, ma'am, hindi forever yan. Pag hindi po ginawa ng trabaho ng ating mga kapartners dyan sa LGU at sa barangay, pwede pong maalis ang pagiging drug cleared nila. Muling nagbabala ang ahensya sa mga nagbebenta at gumagamit ng droga na tigilan na ang masamang gawaing ito habang may pagkakataon pa. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Bago nganing paray na mag-asawang senior citizen sa Legazpi City, sinadyaw manong sunugin at Kamele Calvay may paalala sa mga kawani ng media sa nalalapit na halalan. Yan at iba pang balita sa pagbubalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaipuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaoki scholarship sa mga aking nanangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain. Kung walang sakit
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang Kaligasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Ganito dapat kasarap ang buhay. Madaming pagkain kasi kayang-kayang bilhin. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Sino nang ready mag-Sharon? Palutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Wala kayo sa idol ko. Nakapag-exam ako kahit kulang pa yung tuition. May 10,000 allowance tayo para sa teaching supplies. Sa batas si Idol, palagi nang valid ang mga certificate. May cash grant pa ako kahit wala pa akong 100 years old. Yung idol ko ang gumawa ng helmet law, kaya marami nang naisalba ito. Sino ba yung idol mo? Si Senator Bong Revilla. Pinoy, kayo ang idol ko. Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ikinadismaya ng mag-asawang senior citizen sa Legazpi City ang sadya umanong pagsunog ng kanilang mga bagong aning palay na nakatambak sa gilid ng kalsada ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Wala naman daw nakaaway o kagalit ang pamilya. May report si Danica Garcia. Labis ang paghihinayang ng 64 anyos na si Nanay Rosita Ocampo ng Purok 1 Barangay Bagakay, Legazpi City sa pagkasunog ng kanilang mga bagong aning palay na nakatambak sa gilid ng kalsada. Mag-aalauna kaninang madaling araw, isang kapitbahay ang nagpaalam umano sa kanila tungkol sa nasusunog nilang mga palay. Ayon kay Nanay Rosita, malaking perwisyo ang pagkasunog ng kanilang ani dahil dugot pawis ang kanilang pinuhunan sa pagtatanim nito at ito ang kanilang pangunahing pinagkukunan ng ikabubuhay. Duwang banggi na itong na agahan duman, tanagaalat kami kan mga tracer, dahil pa nag-aabot. Kaya nag-urong kami kasudma, dahil na tracer kaso apon, tabanggi na, sa aga na ngaya balikan mi. Kaso banggi, nangyari lugod, dinita na dahil na maagahan. Pero kung dahil namang nuhan, nag-aga man, dahil na talaga kaming nakuha. Kaso banggi nga, pagkaisihi ko, pigtarakigan ako ta. Pag-iisip ko, kabuhayan may yan. Senior citizen na kami, nagkakamang kami dyan na magtanom dahil abo may magutom. Pero naisipan nidang araw ko itong ginibon nilo. Parang wala ng awa sa mo yan, mga gururang na nga, nagsisikap pa man. Kaya napaibig talaga ako ta. Dahil dyan kami nabubuhay ta. Maluya naman kami, dahil na kayo makapaganap buhay sa dagat. Kung makusugang paras, dahil may na kayang magsakay. Pigalat mi sila magmaray ang panahon, saka kami nakakadagat. Dagdag pa niya, wala naman silang kagalit, kaya't hindi nila matukoy kung sino ang nasa likod ng pagsunog. Ang pangapudan ko, sana sa mga kapareyo kong parauma, mag-ingat na sinda na araw ka ano nangyari sa mo. Sana dahil naman sa inda mangyari, uya nang ako talaga napaibig dahil namumuhunan kami dyan nagagasto sa pagpatrabaho. So kapagalan mi, tulong aldaw kaming kaani, naghihirap kaming maray. Di ako nakapagbayad dahil iwarang ibabayad, kaming duwa. Katapos man kami, garin ako pitrarang kaso kang kulugang lawas ko, haros din ako makairo, katsaga mi, pero naisipan na paninda kami itrador. Kaya sabi ko, ang Diyos na sanang bahala. Dahil man sinda nahiling kang matakang tao, pero mahiling sinda kang mala Diyos. Sa kabila nito, ipinagpapasalamat na lamang ni Nanay Rosita na 2 sakong palay lamang ang nasunog sa 14 na nakatambak. Iniimbestigahan na rin ng otoridad ang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Isinailalim ng COMELEC Albay sa briefing ang mga kawani ng media sa lalawigan. Layunin umano ng pagtitipon na linawin ang mga alituntunin at tungkulin ng media para sa nalalapit na halalan sa Mayo. May report si Angeline Dagta.
Nagsagawa ang Commission on Elections o COMELEC Albay ng briefing sa mga kawani ng media sa lalawigan upang linawin ang mga alituntunin at tungkulin ng media sa nalalapit na halalan sa Mayo. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, Provincial Election Supervisor ng COMELEC Albay, layunin ng pagtitipo na gabayan ng mga mamamahayag sa mga dapat at hindi dapat gawin lalo na sa loob ng mga voting precincts. Kabilang nga sa mga mahigpit na ipinagbabawal ang pagkuha ng panayam sa mga botante sa loob ng presinto, pati na ang pagkuha ng mga larawan o video habang minamarkahan ng mga botante ang kanilang mga balota. Ipinagbabawal din ang pagtanong sa mga botante na may kaugnayan sa alinmang kandidato. Kinakailangan ding humingi ng pahintulot sa Electoral Board bago kumuha ng litrato o video sa loob ng presinto o canvassing centers. Maaari lamang manatili ang mga media sa itinalagang lugar para sa kanila. Dapat ding titiyakin na hindi makakaabala ang mga media sa maayos na daloy ng eleksyon at ang mga panayam ay dapat gawin sa labas lamang ng mga voting precincts. Pero di ka mo dapat mag-disrupt sa proseso kang pagboroto. Okay? So, yun man sana ang pigahagad kang COMELEC. Ang lahat po ng aktibidades ng COMELEC, lahat po inaanyayahan ang COMELEC media. At sana panatiliin nyo ang magiging professional sa inyong dealing with courtesy and see to it po na pantay-pantay, impartial po kayo at walang kinikilingan. Dagdag pa niya, para sa pagkilala at pagtanggap ng pribilehyo na ibinigay ng komisyon sa pag-govern ng eleksyon, kailangang nakasuot ang mga kawani ng media ng kanilang COMELEC-issued ID sa loob ng mga presinto. Ang mga local media practitioner, lalo na ang mga accredited ng COMELEC, kayo po ang aming partner sa pag-informal, pag-cover ng lahat ng mga aktibidades ng COMELEC, lalo na sa naralapit na eleksyon. Kayo po ang boses, kayo po ang mata ng mga botanteng ng Albay. So, ang paalala ko po ay gawin natin ang ating trabaho na ipaalam ang dapat malaman ng publiko ng pantay at walang kinikilingan at makuha ang side ng bawat anggulo ng isang istorya. Pinaalalahanan ng COMELEC ang mga kawani ng media na sumunod sa mga patakaran at maging huwaran ng patas at mapayapang halalan. Ang mga lalabag sa mga patakaran ay kukumpiskahan ng kanilang media accredited ID o matatanggalan ng accreditation at maaaring maharap sa election offense case at administrative case. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. 43 degrees Celsius na heat index na itala sa lungsod ng Legazpi ngayong araw. Magiging lagay ng panahon ngayong weekend, alamin sa aking report. Dala ng matinding init ng panahon, marami ang nagsasamantala sa pagbebenta ng mga malalamig na pagkain at inumin tulad ng maraming naghahanap ng paraan para maibsan ang init. Isang halimbawa nito ay si Lola Annabel ng Barangay 38 Legazpi City na nagbebenta ng halo-halo. Ayon kay Lola Annabel, napapansin niya ang pagdami ng kanyang mga customer dahil sa matinding init. Pag ganitong panahon talaga, kailangan natin yung papresko sa katawan natin para maiwasan natin yung mga, di ba, karamihan yung heat stroke, di ba? Yung mga gano'n. Kaya kailangan presko. So ito, halo-halo. Ayon sa Pag-asa, kaninang alas 2 ng hapon umabot sa 43 degrees Celsius ang heat index na lubang mapanganib lalo na sa mga taong matagal na nakabilad sa araw. Mas mainit pa daw ang panahon lalo na ngayong darating na weekend. Generally, expect po na mainit as in maalinsangan sa mga susunod na mga araw, lalo na po over the weekend. Ayon pa sa Pag-asa, patuloy na mararanasan ang epekto ng dry season o tag-init hanggang sa buwan ng Hunyo. Pinapayuhan po yung mga kababayan natin na tuwing lalabas po tayo ng bahay, patuloy po tayo magdala ng mga tubig, uminom ng maraming tubig at magdala ng mga pananggalang katulad po ng payong. Samantala, sa kabila ng matinding init ng panahon, may tsansa pa rin umanong magkaroon ng isolated thunderstorm sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbasena. Campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon matagumpay at Zero Shadow Day na saksen sa lungsod ng Legazpi. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan,
at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aki na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kaligasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Iboto natin si Kiko. Titiyakin niyang muli saganang ani at supply ng pagkain sa mababang presyo. Hindi tayo Pilipino kung wala tayong baon. Pag may Kiko, may Sharon ka. Number 51 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla! Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Daang-daang supporters ng Ako Bicol Party List ang dumalo sa ginanap na campaign rally ng partido sa Sorsogon City kagabi. Nagpakita rin ng kanilang suporta sa Ako Bicol sina Mayor Esther Hamor at Congresswoman Det Escudero. May report si Rose Bilista. Naging matagumpay ang ginanap na campaign rally ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon Sports Complex, Balogo, Sorsogon City kahapon, April 24. Bago pa ang formal na programa, nagkaroon muna ng meet and greet at motorcade sina Ako Bicol Party List 3rd nominee Attorney John Chan at ang ambassador ng partido na si Jericho Rosales. Game na game sina Attorney Chan at Eco sa pagkaway sa libo-libong Sorsogano na matyagang nag-abang sa mga gilid kalsada kahit sa gitna ng mainit na panahon. Ako Bicol has that, and medical assistance and education, focus on education. I did not go to college, but I'm self-taught. I am basically I teach myself what I need to learn for my craft and for everything. And education is one focus then ng Ako Bicol. And ever since yung inception po ng Ako Bicol, before po pa siya maging official party list in 2010, nagsimula naman po ang Ako Bicol bilang SOS Bicol in 2006.
Tapos nung bata pa ako, actually nasusubaybayan ko na yung mga ginagawa ng SOS Bicol dahil po yung tatay ko po na galing po sa Lapu-Lapu Albay ay actively involved din po sa mga ginagawa ng SOS Bicol. So nakikita ko po na ever since yung formation talaga ng Ako Bicol ay pagdating po sa disaster preparedness, disaster resilience, tsaka yung climate change na adaptation ay talagang isa yan sa mga core mission po na Ako Bicol na tinututukan talaga. Salamat po. Kinagabihan, pinangunahan naman ni Ako Bicol Party List second nominee at Legazpi City Mayor Alfredo Pido Garbin Jr. ang ginanap na campaign rally kasama si Congressman Det Escudero at Mayor Esther Hamor ng Sorsogon City. Sa mga kababayan kong Sorsoganon, padagos ang samuyang pasasalamat sa indong pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa Ako Bicol Party List dahil alam ko napaka-busy ninyo, no? Maski napaka-busy ninyo, nakabisita pa talaga kayo dito sa Sorsogon para makapagbigay saya sa mga Sorsoganon. Ako'y naglilibot sa Barabarangay, tinatanong ko kung anong naitulong ng Ako Bicol. Ang sabi nila, napakadami ma'am, napakabait nila. Magpapatuloy at palalawakin pa umano ng Ako Bicol ang mga programa at serbisyo na maghahatid ng malaking mga pagbabago sa rehiyon. Sa indong suporta, asin padagos na pagtangkilik sa Ako Bicol Party List, maasahan nindo na susamuyang pinuunan na programa, lalong-lalo na sa edukasyon, asin sa salud, asin pagkrear ki oportunidad sa lambang Bicolano ang pagkrear ki trabaho through our livelihood trainings and skills program. Kahit po nag-aral po ako sa abroad ay naramdaman ko po na napaka-importante para sa ating lahat na magsilbi dito sa bayan natin. Kaya naman ako po ay umuwi dito at sumama po sa Ako Bicol Party List para po magtabang at saka mag-research po ng mga polisiya nila at saka mag-draft po ng mga batas para po sa Ako Bicol na pinapasa po sa Kongreso. Inabangan rin ang live performance ni Eko na nagpakilig sa libo-libong nag-abang. Ikaw pa rin ang hanap ng puso, ikaw. Ang matagumpay na rally ay isang patunay na patuloy na sinusuportahan at pinagkakatiwalaan ng mga Sorsoganon ang Ako Bicol Party List. Samantala, magpapatuloy ang national at local campaign period hanggang sa May 10. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Binista. Zero Shadow Day nasaksiyan sa lungsod ng Legazpi kaninang alas 11:43 ng umaga. Ilang netizens ikinamangha ang naturang penomena. Narito ang aking report. Isang pambihira at kapanapanabik na pangyayari ang nasaksiyan sa lungsod ng Legazpi, 11:43 kaninang umaga. Sa loob kasi ng isang minuto, nawala ang anino ng mga bagay dahil sa tuwirang pagtama ng araw sa ibabaw ng lupa. Maraming netizens ang nagpost ng kanilang mga kuhang larawan at video na nagpapatunay ng nasabing pambihirang penomena. Ayon sa mga eksperto, ang Zero Shadow Day ay nagaganap kapag ang araw ay direktang nakatapat sa isang lugar kung saan tumapat ito ngayong araw sa ating lungsod. Dahil dito, ang mga bagay na nakatayo tulad ng poste ay nawawala ng anino. Nagaganap daw ito 2 beses sa kada taon. Kasi nangyayari po yan kapag nagtitilt po yung mundo po natin, nagtitilt po siya ng 23.5 degrees Celsius. Tayo nakasituated sa gitna ng equator at saka Tropic of Cancer. Bali, as of now, ay kaninang umaga, naka-ano po tayo, parang direktang nakatapat sa araw. Ang Zero Shadow Day sa Legazpi City ay hindi lamang isang kakaibang pangyayari, kundi isang paalala rin sa ganda ng kalikasan at importansya ng patuloy na pag-aaral at pag-unawa sa agham. Samantala, inaasahang magaganap rin ang Zero Shadow Day bukas sa Batangas, April 27 sa Lucena, April 28 sa Tagaytay, April 30 sa Olongapo, May 1 sa Angeles, May 2 sa Tarlac at May 3 sa Baler. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat at happy weekend!